Tagay. ng CBRRMO sa publiko. Tagay din Kung tayo sa lulusong sa baha, exercisean. magsuot ng buta upang makaiwas sa leptospirosis. Ay. Walang pasok. So, kailangan tumagay. Sa mga oras nga na ito ay humupa na ang baha sa ilang barangay sa lungsod ng Dagupan. Samantalang ngayon pa lamang ay naglabasan ng advisory ang Pag-asa kaugnay sa tide level forecast bukas na inaasahan sa 2 ang taas ng baha sa syudad ng Dagupan. Vicky? Maraming salamat Jasmine Gabriel Galvan ng GMA Regional TV. Lumutang sa pagdinig sa Senado ang impormasyong may dati umanong PNP chief na tumulong kay Alice Guo para makatakas ng Pilipinas. Tumatanggap umano siya ng buwanang lagay mula sa pamilya Guo. Mula sa Senado, nakatutok live si Sandra Aguinaldo. Sandra. May Emil, sa ngayon ay dismayado ang ilang senador dahil hindi pa rin lumalabas yung resulta ng investigasyon kung paano nakalabas ng bansa ito si dismissed Mayor Alice Guo. Pero sa pagdinig po ng Senado ngayong araw ay lumutang na meron daw usap-usapan sa intelligence community na maaaring isang dating hepe ng pulisya ang sangkot. I think it was mentioned the former chief PNP. Which one? I don't know, ma'am, but former chief PNP. Nagulat ang ilang senador sa ibinunyag na ito ng isang opisyal ng PAGCOR nang matalakay sa pagdinig kung may mga opisyal o empleyado ng gobyerno na tumulong kay dismissed Mayor Alice Guo na tumakas ng Pilipinas. Wala raw hawak na pangalan ng PAGCOR kung sino ang dating PNP chief na ito. Pero base raw sa nasagap nila impormasyon, may usap-usapan din daw sa intelligence community na meron itong buwanang lagay mula kay Guo. Kasama din ba sa usap-usapan na itong alleged former chief PNP ay tinulungan ng kahit sino sa mga kasalukuyang government officials natin sa usapin ng pagtakas ni Guo Huaping? Wala naman, ma'am. Ang parang usapan doon yung parang nasa payroll. Ever seen. It gets worse and worse. Kanina, bad enough yung magbayad di umano ng daang milyong pisong suhol para makatakas ang isang Guo Huaping. Even worse, kung historically may monthly payroll. Mabilis namang paglilinaw ng PAGCOR, hindi pa nila ito piripikado. Sabi naman ng kinatuwa ng PNP na nasa pagdinig, wala silang nakukuhang ganitong intelligence report. Pero patuloy naman daw ang kanilang investigasyon kung meron kang mga pulis na sangkot. Nabahala naman daw sa Senador Bato de la Rosa sa sinabi ni Villanueva dahil dati siyang PNP chief. Kaya tanong niya kay Guo, Pwede bang malaman kung sino itong former chief PNP? I'm concerned because I am a former chief PNP. Baka mamaya, mayroong lalabas na script dyan na si Bato ay tumatanggap ng pera galing sa'yo. Wala pong ganun pong nangyayari. Sigurado ka? Sigurado po. Wala po Kilala mo ba ako? Nakita ko po kayo in person nung andito na po sa Senate po. General Yari ka pa to. Gonzales, pwede malaman from you kung sino yung former chief PNP na sinasabi niyo na tumatanggap ng monthly monthly payroll from Alice Guo? Your Honor, I don't have any confirmation, but I'm Yari sure kayo. you're not the one. nababagalan ang ilang senador sa pag-iimbestiga ng mga law Morning. enforcement agency kaugnay sa paraan ng pagtakas ni Guo. Tinanong din kung totoo bang merong mataas na opisyal ng Bureau of Immigration na tumanggap mano ng 200 million pesos para makatakas si Guo. Sa amount po na 200 million na nakakuha po tayo ng intelligence information with regard to the amount. Pero for, with regard to dun sa tumanggap po ng that amount na isang BI personnel or associated sa BI, wala pa po, pero we're still validating. We're part of the investigation here. Dumalo rin sa pagdinig si Police Major General Romeo Karamat Jr. Inamin niyang kakilala niya si Sual Mayor Dong Kalugay pero hindi ang pinagsususpetsang nobya nito na si Guo. Close po po siya. Sa unang pagkakataon naman, dumalo sa pagdinig si Cassandra Leo, authorized representative ng Pogo na Lucky South 99 sa Porac, Pampanga.
Sa pagtatanong ni Senador Jingo Estrada, sinabi ni Ong na pinanganak siya sa San Juan City na lugar din ni Estrada. Manghihilot umano ang nagpaanak sa nanay niya. Pero duda si Estrada sa birth certificate ni Ong. Wala pong ganyan address o house number sa San Juan. At wala rin nakakakilala na sinasabing manghihilot na nagngangalang Rosario Mendez. This is another case of questionable birth certificate. Tinanong naman ni Senator Sherwin Gatchalian Sigmo tungkol sa malalaking halaga na pumasok at lumabas sa kanyang mga bank account na pwede raw money laundering. May lumabas daw mula doon na mahigit 1 bilyong piso pero palaisipan kung saan galing ang pondo. Biglang naging 200 million, 2019, 292 million, 2020. Exactly the same time nung pinapatayin yung Pogo sa Bamban. So gusto namin malaman ngayon kung sino yung mga binabayaran nitong account na ito. Definitely wala pong sinasabi niyo po na pinatayo po ng Pogo Hub po sa Bamban po. Pinunto rin ni Senador Joel Villanueva na hindi sapat ang kita ni Guo mula sa kanyang mga negosyo para mabili ang mga ari-arian niya. Pero nag-invoke din ng kanyang right against self-incrimination si Guo. Emil, sinabi rin ni Mayor Go dito sa pagdinig na bago siya mahuli sa Indonesia, ay balak na rin niyang bumalik sa Pilipinas para umano harapin ang kanyang mga kaso. Emil? Maraming salamat, Sandra Aguinaldo. Mahigit 60 barko ng China ang namataan sa Escoda Shoal ilang araw mula nang umalis ang BRP Teresa Magbanwa. Cheers! Delikado ayon sa isang security analyst dahil sa lapit nito sa Palawan. Nakatutok si Chino Gusto. Ilang araw mula nang lisanin ng BRP Teresa Magbanwa ang Escoda Shoal, 65 Chinese vessels ang na-monitor ng Philippine Navy sa bahurang higit kumulang 70 nautical miles lang mula Palawan. 9 sa mga ito ay Chinese Coast Guard ships, 4 ay barko ng Chinese Navy at 52 ay Chinese militia vessels. Pero hindi raw ibig sabihin kontrolado na ng China ang Escoda Shoal na nasa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas. The Philippine Navy, the AFP will continue performing its mandate. We will continue monitoring all our features in the West Philippine Sea. There's been no marked increase in the pileup of flash corals. We have not monitored any man-made activity. Pero ayon sa isang security analyst, mas delikado ang sitwasyon ngayon kung ikukumpara sa standoff sa Baho de Masinloc noong 2012. Kaya dapat maging maingat ang gobyerno. Unang-una, mas malapit ito sa Palawan. Of course, we have greater capabilities to engage the Chinese in the standoff. The Coast Guard now has more ships. We have to support our big allies. At the same time, the Chinese have already their own Coast Guard, and it's supported by the Chinese Maritime Militia, the People's Liberation Army's Navy. Patuloy na nagbabantay ang AFP gamit ang mga patrol ships, eroplano at satellite ng mga kaalyadong bansa sa buong West Philippine Sea. We assure the Filipino people that the entire leadership of the AFP is doing its best to protect and secure all our features in the exclusive economic zone, most especially in the West Philippine Sea. Sa isang social media post ng security analyst na si Ray Powell, 11 Chinese militia ships at 2 Chinese Coast Guard vessels ang nasa Escoda ayon sa Automatic Identification System o AIS. Ayon kay Powell, hindi nakikita dito ang iba pang barkong posibleng nagpatay ng AIS. Ang napakaraming barko ng China sa Escoda makakaharap ng barko ng PCG na pamalit sa BRP Teresa Magbanwa at ipinadala roon kahapon ayon sa National Maritime Council. Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston nakatutok, 24 oras. Inusisa ng mga senador ang ugnayan ni Alice Go at Sual Mayor Liseldo Calugay dahil sa posible umanong sabwatan nila sa krimen. Kabilang sa mga inungkat ang resibo umano ng construction materials para sa pig farm ng pamilya Go na nakapangalan kay Calugay. Nakatutok si Ma'am Gonzales. Yung D Aqua Farm, Dong. Lixel, Alice, LIC, and Liseldo. Dongo, Dong, and Go. Hingin ng itim. Kilala niyo pa si Dong yan, ha?
Kabilang ang mga negosyong ito sa inusisa kay Sual Pangasinan Mayor Liseldo Calugay na ang tawag tila halos sa pangalan nila ni Alice Go. Bago nito ay itinanggi ng alkalde na may relasyon sila ni Go. May mga larawan silang magkasama na ipinakita sa Senado kanina. Kabilang ang sa Victory Caravan at kung saan suot ni Calugay ang campaign shirt ni Go at may couple shirts pa. Mayor, ayon po kay Go Huaping, magkakaibigan lang daw po kayo. Ganyan din po ba ninyo ika-characterize yung relationship nyo? Opo, Madam Chair, kaibigan lang po. Kaibigan lang, Opo, Your Honor. hindi kaibigan. Kaibigan lang po, Your Honor. Sa kabila ng pagtanggi, inamin ni Calugay na minsan siyang nagbigay ng bulaklak kay Go. February 14 mo ba binigay ha? Wala po, Your Honor. Yan po nagdala po ako ng imbitasyon po doon po sa Kasalang Bayan. At siyempre po, Your Honor, mayor din po yung pagbibigyan ko, kaya po binigyan ko rin po ng maayos po na bulaklak. Marami po akong binibigyan ng bulaklak, Your Honor, po tuwing February 14. Ayos ah. Wala po akong pakialam kung meron man kayong romantic relationship. We are interested in the possibility of your criminal relationship. Kwento ni Calugay, nagkakilala sila ni Go noong 2016 nung naghahanap siya ng supplier ng baboy pero wala raw silang negosyo o bank account na magkasama. Kaya inungkat ng Senado ang mga resibo umano ng construction materials para sa pig farm ng pamilya Go na nakapangalan kay Calugay. Ang kwento po niyan, tumawag po si Mayor Alice kung saan po makakabili po ng murang mga construction supply kasi po ang family business po namin construction supply. At kasama ko po itong resibo po, Your Honor. Nakakita po, kinaro po sa akin ito dahil hindi naman po nila kilala po si Mayor Alice Go. Hindi po totoo na by December nalimutan na nila si Go Huaping kaya kailangan sa pangalan na ibigay ng resibo. Madam Chair, wala po kaming kahit na isa po na business partner po. You are under oath. If you keep on lying before this committee, I might force to cite you in contempt. Sinungaling na nga itong girlfriend mo. Sinungaling ka pa rin. May impormasyon din umanong nakarating kay Hontiveros na sa isang property umano ni Calugay nagtago si Go bago umalis ng Pilipinas. Walang tugon dito si Calugay. Kaugnay naman ang pagpapanotaryo ni Go ng counter affidavit kahit wala sa Pilipinas doon na uugnay ngayon ang sekretary niya si Kat Salazar. Tinawagan umano siya ni Go para magpahanap ng notaryo at may ipinakuhang dokumento sa bahay niya sa Bamban, Tarlac. Kanino mo kinuha yung dokumento? Nasa drawer po niya, Your Honor, sa room po niya. Ang sabi po niya, i-attach ko daw po sa last page ng affidavit po niya. Alam nyo ba noong araw na yon na wala na sa Pilipinas si Go Hindi Huaping? po, Your Honor. Ikaw, Miss G, alam nyo ba na wala na dito si Mayor Alice sa Pilipinas noong Hindi araw rin na po, yon? Your Honor. Wala rin po ako sa posisyon para tanongin kung nasan po siya. Pero nung mga araw na iyon, alam nyo ba na naghahanda na siyang umalis bago nung mga araw na Hindi iyon? po, Your Honor. Sa sinumpaang salaysay ni Cadante, ang taong pumuntak sa notaryo, personal umanong dinala ng isa pang sekretary ni Go ang dokumento. Nang pinabalik niya dahil walang pirma, pumunta lang umano ang sekretary sa van. Isang kahawig umano ni Go ang nagbaba ng bintana at kumawan. Pagbalik ng sekretary mula sa van, may pirma na ang dokumento. Ikaw ba yung pumirma sa affidavit? Kasi alam namin wala na si Go Huaping sa Pilipinas noon. Hindi po, Your Honor. Sabi ni Go kanina, pinirmahan niya na ang signature page ng affidavit noong unang linggo ng Hulyo. Yung last page po ng document po, na-sign ko po. Na-sign mo saan? Na-sign ko po bago po ako umalis. Sino nag-prepare nitong page na ito para permahan mo? Sen, may kaso na pong sinampa po sa akin na invoke rape po. Hindi rin umanong alam ng mga abogado ni Go na wala na siya sa Pilipinas nang ihain nila ang counter affidavit. Hindi rin umano sila personal na nakakapagkita dahil may death threat si Go. Nadiin tuloy ang notaryo si Atty. Elmer Galicia. Yari ka. Nagsinungaling si Atty. Galicia. No? Dahil hindi ito pinirmahan sa harap ni Atty. Galicia. Definitely nagsinungaling siya at dapat siyang kasuhan rin ng DOJ. Biktima po ako. Nakaw. I am invoking my right against self-incrimination po. Gulo-gulo na kayo dyan. Sinapti na naman ng komite ang dating business partner ni Go na si JP Samson matapos hindi tanggapin ang imbitasyon ng Senado. Para sa GMA Integrated News,
Mav Gonzalez, nakatutok, 24 oras. Good news para sa mga customer ng Maynilad ang rollback sa tubig pagpasok ng Oktubre. Pero may nakamba namang dagdag singil para sa mga customer ng Manila Water. Nakatutok si Maki Pulido. Umaabot ng 1,800 pesos kada buwan ang binabayarang tubig ni Lilibet sa Manila Water. Kaya naman lahat na ng klase ng pagtitipid ginagawa na niya. Tubig dun sa pagbanlaw mo, lagay mo na lang dun sa isang timba para may mabuhos ka sa kubeta, sa toilet. Ganun po. Kaya kailangan po, pag ikaw ay mag-toothbrush, tansyahin mo na lang kung ilang basong gamitin sa mag-toothbrush para, hindi na bukas ng bukas po ng gripo. Pero kailangan pang dumiskarte dahil may taas singil ang Manila Water simula October 1. Paliwanag ng MWSS Regulatory Office dahil ito sa Foreign Currency Differential Adjustment o FCDA. Ito yung talo o kita ng mga water concessionaire tuwing gumagalaw ang palitan ng piso kontra sa pera ng ibang bansa kung sila ay nagbabayad ng mga utang nila abroad. Dahil mahina ang piso kontra sa euro at US dollars nitong mga nakaraang buwan, papasanin ng consumers ang diferensya sa palitan ng pera. Ang principle nito ay pag may gains po ang concessionaire sa foreign currency fluctuations, ay pwede po nila ibalik po ito sa publiko. Ngayon, pag may loss din po sila, pwede po nila ipasa po ito sa publiko. Kaya mula October 1 hanggang katapusan ng December, may dagdag singil na 3 pesos and 65 centavos ang mga residential customer ng Manila Water na kumukonsumo ng 10 cubic meters pababa. 8 pesos and 10 centavos naman ang dagdag kung 20 cubic meters ang konsumo at 16 pesos and 54 centavos sa konsumong 30 cubic meters pataas. Kinakailangan natin magtayo ng mga panibagong water sources. Kinakailangan natin magtayo ng mga maraming wastewater treatment plants, maglatag at mag-rehabilitate ng mga bagong linya. So kinakailangan natin ng pera para dito. So doon na pupunta yung mga loans. Pero kung may taas singil sa Manila Water, rollback naman ang patutupad simula October 1 para sa mga residential customers ng Maynilad. Yan kasi ang boto ng mga utang ng Maynilad at mas malakas ang piso kontra sa itong mga nakalipas na buwan. Kaya ibabalik ang kinita nito sa foreign exchange. 83 centavos ang rollback sa kumukonsumo ng 10 cubic meters pababa. 3 pesos and 14 centavos naman para sa 20 cubic meters na konsumo at 6 pesos and 43 centavos para sa 30 cubic meters kada buwan na konsumo. Rerepasuin uli ng MWSS Regulatory Office ang FCDA, kaya't maaaring magbago uli ang singil sa January 1. This is regularly adjusted every quarter. So pwede pag mag-appreciate po yung peso, ay magkakaroon po ng rollback. So yan po ang principle na no gain, no loss for the FCDA. Sa panahon ngayon na bawat sentimo ay mahalaga, hahanap pa ng ibang paraan si Lilibet ng pagtipid ng tubig. Minsan na lang. Para sa GMA Integrated News, Maki Pulido, nakatutok, 24 oras. Dahil pa rin sa pananalasa ng Bagyong Herer, may gumuhong pader sa Albay. Nalubog naman sa kabi-kabilang baha ang iba pang lugar sa Luzon. Nakatutok si Bernadette Reyes. Sa kasagsagan ng ragasan ng baha dulot ng mga pag-ulan sa Pulangi sa Albay, bumigay ang pader na yan sa Sitio Peña Francia, Barangay Ponso. Ininspeksyon na ng otoridad ang proyekto para masigurong ligtas ang mga residente. Nagka-gutter deep na baha rin sa ilang kalsada sa parehong bayan. Habang sa Daraga naman sa Albay, pahirapan ang pagdaan sa mababang bahagi ng kalsada dahil sa pagtaas ng baha. Grabe, baha. Mistulang ilog naman ang kalsadang binabagtas ng tricycle sa Barangay Labangan sa San Jose Occidental, Mindoro. Dahil din sa bagyong Hener, kaya may mga landslide sa Mountain Province kaya hindi madaanan ng ilang kalsada. May landslide din na naitala sa bayan ng Tinok sa Ifugao. Maging sa Kalanasan sa Apayao. Ilang bahagi naman ng kalsada sa Tinglayan sa Kalinga ang nagkabitak-bitak at tila lumubog dulot ng mga pag-ulan. Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok 24 oras. Maki-update na tayo sa lagay ng panahon kasama ang weather presenter ng GMA Integrated News Weather Center, si Amor La Rosa. Amor. Salamat, Miss Vicky.
mga kapuso, anumang oras ngayong gabi, posible pong magsabay sa loob ng Philippine Area of Responsibility ang dalawang bagyo, ang bagyong Hener at ang bagyong tatawagin naman natin na bagyong Helen. Papalayo naman na sa bansa ang bagyong Hener pero nakataas pa rin po ang signal number 1. Dito po yan sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union at pati rin po sa Number 1 sa La western Union. portion ng Pangasinan. Number 1 sa La Union. Maramdaman yung bugso ng hangin dahil po yan dito sa bagyong Hener at may kasama rin mga pag-ulan kaya maging alerto. Alas 11 kagabi nang mag-landfall o tumama po ang bagyong Hener dito po yan sa Palanan, Isabela at natinuwid po nito yung bahagi po ng Northern Luzon hanggang sa makalabas na po yan ng landmass o makalabas po sa kalupaan at magtuloy-tuloy na sa may West Philippine Sea. Huli po itong namataan kaninang hapon sa line 235 kilometers west-northwest ng Baguio City. Taglay po ang lakas ng hangin na abot ng 55 kilometers per hour at pagbuksong papalo naman ng 70 kilometers per hour. Pakanluran po ang kilos ito sa bilis na 30 kilometers per hour. Sabi po ng Pag-asa, anumang oras ngayong gabi o kaya naman mamayang madaling araw ay posible pong nasa labas na po yan ng Philippine Area of Responsibility. Yung bagyo naman may international name po na Pulasan. Ngayong gabi ay posible po na nasa loob na nga po yan ng PAR, kaya tatawagin na po natin yan sa local name nito na Bagyong Helen. Sa magiging track naman ito, posibleng nasa labas na rin po yan ng PAR sa mga susunod na oras o kaya naman, bukas po ng umaga o tanghali. Depende kung mapanatili po nito yung taglay na bilis at ganun din ang direksyon. Kaya patuloy po natin yan tututukan. Medyo kakaiba po ang pagkilos ng bagyong ito mga kapuso dahil sa isang punto, umabot po sa 70 kilometers per hour. Ang bilis nito. Napakabilis po niyan sa karaniwang galaw ng bagyo na lumalapit dito sa PAR. Pero paliwanag po ng Pag-asa, bihira, pero posible naman itong mangyari. Lalo't ang mga bagyo po sa paligid po ng ating bansa ay parte rin o bahagi po ng isa pang mas malawak na weather system na tinatawag naman po natin na monsoon track. Patuloy pong hatakin at palalakasin ang dalawang bagyo ang hanging habagat at southwest monsoon na magdudulot pa rin po ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng ating bansa. Base nga sa datos ng Metro Weather, magtutuloy-tuloy po ang mga pag-ulan bukas. Dito po yan sa may Central Luzon, Calabar Zone at pati rin sa Mimaropa hanggang dito po yan sa Bicol Region. Maulit po yan sa hapon at gabi, kasama na rin sa mga ulanin. Ang Northern Luzon, siya po kasama dito yung Cagayan Valley, Cordillera at pati na rin ang Ilocos Provinces. May mga malalakas na pag-ulan pa rin po mga kapuso ay nakikita po ninyo na kulay orange at kulay pula. Ibig sabihin po nito, heavy to intense rains kaya maging alerto pa rin ang mga residente. Sa Metro Manila, mataas po ang tsansa ng ulan bukas. Posible po halos buong araw na po yan. Kaya make sure nakamonitor po sa advisories ng Pag-asa. Sa Visayas, may mga kalat-kalat na ulan dito po yan sa Panay at pati na rin po sa Negros Islands. Ganoon din dito sa Samar and Leyte provinces. Gayon din sa bahagi po ng Cebu. Para naman sa mga taga Mindanao, maaliwalas po ang panahon sa umaga. Halos wala pong mga pag-ulan. Pero pagsapit po ng hapon, may tsansa po ng ulan sa may Sulu Archipelago. Ganoon din po sa Northern Mindanao, ilang bahagi po ng Caraga, Davao Region at Soxargen. Yan ang latest sa ngayon ng ating panahon. Ako po si Amor Na Rosa. Ito ang GMA Integrated News Weather Center. Maasahan anuman ang panahon. Nakapasok pa sa trabaho ang pang-apat na kaso ng MPOX sa Quezon City at hinahanap pa ang ilan sa kanyang mga nakasalamuha. Kasunod ng mga spa. Sunod na rin monitor ang mga barbershop at salon kung saan posible ang close at skin-to-skin contact. Nakatutok si Maris Umali. Nakapasok pa pala raw sa trabaho ang 32 anyos na lalaking tinukoy na MPOX case number 4 sa Quezon City kahit nagpakita na ito ng simptomas ng sakit gaya ng lesion. Yan ang lumabas sa investigasyon ng MPOX surveillance ng Quezon City Health Department. Base sa contact tracing, 14 ang natukoy na close contacts niya. Yung 14 po na yan, one doon is yung partner. 13 ay yung workmates. Typical kasi even just a day that the patient goes to work, kahit ganun lang ka-exit na period of time, we need to contact trace all the possible na na-expose kay patients. So, Kabilang si Quezon City MPOX case number 4 sa 13 aktibong kaso sa bansa at kasalukuyan siya naka-isolate sa kanyang tahanan at nagpapagaling. Dahil naka-heightened surveillance ng MPOX sa lokal na pamahalaan ng Quezon City, madali naman daw nilang natutukoy ang mga may sakit, pati ang kanilang close contacts para maagapan ang pagkalat pa nito. Ang problema, pahirapan daw para makuha ang kooperasyon ng lahat ng close contacts. Sa 14 po na na-identify, 7 pa lang po yung nag-respond. So, we're hoping that
as of today, mag-respond na sila for the contact tracing because we need to do this kasi kailangan natin malaman yung overall health status nila for the next 21 days. Mahirap ba talaga yung mga taong hindi umaamin na may symptoms sila? Naisipan nga namin nung council namin last week na ba't di tayo mag-impose ng penalties. Hindi ko pwede sabihin hindi madadagdag kasi posible talaga magdagdagan. Pero ang importante, ang Quezon City ay nakahanda para sa ganitong mga emergencies. Dahil lumalabas naman na may history ng pagpunta sa spa, ang ilan sa mga nagpositibo sa Mpox sa bansa, tuloy-tuloy ang pag-iikot nila at lumabas na 282 sa 385 na establishmentong ito sa Quezon City ay walang permit, bagay na inendorso na raw sa Quezon City Health Department. They can recommend for a cease and desist order or a temporary closure based on their recommendation. Sunod naman daw nilang imo-monitor ang mga barbershop, beauty parlor at salon kung saan di may iwasan ang mga close at skin-to-skin contact. Para sa GMA Integrated News, Mariz Umali ng Tutok, 24 Oras. Kinumpirma ng AFP na nagsanay bilang reservist ang ilang miyembro ng Kingdom of Jesus Christ kabilang sa paggamit ng armas pero iniimbestigahan pa kung sila ang binansagang Angels of Death. Nadagdagan naman ang lumutang na biktima ng pang-aabuso umano ni Pastor Apollo Kibuloy at nakatutok si Salima Refrat. Hindi ba mapasawalang biktima pa ng pang-aabuso umano ni Pastor Apollo Kibuloy ang lumutang ayon sa Department of Justice? 3 ang nakikipag-ugnayan sa kanila na magpasalimang hawak na ng Davao City Police. Pero may iba pa raw sa Mindanao. Bukas kami na tanggapin ang inyong, mabili ang inyong mga kwento at kung handa na kayong magkaso, tutulungan namin kayo na magkaso. Nandiyan ang suporta ng DOJ at ng WPP. No? Ang Davao ng Justice Department na tanggapin ang reklamong obstruction of justice na ihahain ng Davao Police at DILG laban sa lahat ng mga tumulong at nagkanlong kay Kibuloy. Nationwide naman ang sakop ng mga state prosecutor. Kung gusto nilang ituloy ang kaso na yan laban sa mga nagkanlong kay Pastor Kibuloy, maaari nilang ihain dito yan sa head office. Ang Armed Forces of the Philippines, kinumpirmang may Army Signal Battalion na reservist status ang Kingdom of Jesus Christ. Inaalam na sa tulong ng PNP kung ito nga ba ang private armed group ni Kibuloy o ang sinasabing Angels of Death. Level ng combat training kung meron kasi reservist din naman. Basically, basic military training, paramilitary orientation training. Part ng BOI ng basic military training is yung marksmanship training. Patuloy na kinukuha ng GMA Integrated News ang kampo ni Kibuloy at ng DOJC. Pero sa post ng kanilang abogado, pinabulaanan ang alegasyon ng private army ni Kibuloy. Kung totoo, kaya't na lumabas na ito sa 16 na araw na paghahanap ng mga pulis sa pastor sa KOJC compound. Prayer warriors umano ang meron ang pastor. Para sa GMA Integrated News, Salima Refrat, nakatutok, 24 Oras. Tumutulong na ang lahat ng law enforcement agency sa paghanap kay Harry Roque ayon sa PNP. Pero giit ng dating presidential spokesperson na iniugnay ngayon sa mga illegal na pogo, hindi siya magpaparesto. Nakatutok si Ian Cruz. Saka rin, okay. Itong hinihingi namin dokumento sa iyo ay may kaugnayan doon sa iyong alleged involvement dito sa usapin sa illegal pogo. Magpakalalaki ka, ka dito sa amin, hindi yung nakatalikod ka palagi sa quad. Ito ang hamon ng House Quad Committee kay dating presidential spokesperson Harry Roque. Ang tinutukoy ay mga papeles na magpapatunay sa kwento niyang mana ang mga binentang lupa para magkapera para sa kanyang mga korporasyon na sangkot ngayon sa Pogo. Git ni Roque, matagal na ang kanyang kumpanya at wala umano itong kinalaman sa Pogo. Wala ho kaming interest mo sa kanyang yaman. Ang aming interest is kung ano yung link ng Bianchang Corporation at yung PH2 Corporation na siyang may-ari doon sa Lucky South 99. Ipaliwanag mo sa amin kung bakit tumaas ang value, ang net worth ng iyong korporasyon. Sa kanyang social media post, sinabi ni Roque na hindi siya magpapa-aresto sa komite na nag-iimbestiga sa Pogo Hub sa Pampanga at Porac, Pampanga. Hindi po ako pugante. Aantayin ko po ang desisyon ng Korte Suprema. Kapag sinabi ng Korte Suprema, ilabas ang dokumento, ilalabas ko po yan. Pero sa ngayon po, antayin muna natin ang desisyon ng hukuman. Magpahuli muna siya. Hindi pa appropriate ngayon para sa kanya to go up to the Supreme Court kasi wala pa namang justiciable issue, no? So dapat nandito muna siya.
Sabi ng ibang namumuno sa Quadcom, flight means guilt patungkol sa hindi pagharap ni Roque sa kanilang komite. Higit nila, may otoridad ng Kongreso na mag-iimbestiga. Hinahanap po natin, no? We cannot promise na not only the Philippine National Police, but all law enforcement po ang tumutulong po sa pagganap po. Wala pa kami info kung maharap siya. But I know that he's still in the country. Meron namang lookout bulletin sa kanya. Sa Martes na ang susunod na pagdinig ng Quadcom tungkol sa iligal na pogo. Kabilang sa mga imbitado sa susunod na pagdinig ng Quadcom sa Huwebes, si dismiss Bamban Mayor Alice Go. Nagpadala na raw ng liham ang Quadcom sa Valenzuela RTC at hinihintay na ng mga mababatas ang abiso kung makakadalo sa pagdinig ang dating alkalde. Para sa GMA Integrated News, Ian Cruz sa Katutok, 24 oras. Maglulunsad ng malawakang bakunahan sa mga pampublikong paaralan ng Health Department sa susunod na buwan. Yan po ay para sa mga batang hindi nabakunahan laban sa iba't ibang sakit noong pandemic lockdown. At nakatutok si Ivan Mayrina. Noong 2021, sa kasagsagan ng pagharap sa COVID-19, naging panglimang Pilipinas sa mga bansang may zero-dose vaccination sa mga bata. Sila yung di man lang nakatanggap kahit isang dose sa iba't ibang sakit dahil sa mga lockdown at kakulangan ng mga health worker. Kaya ang diskarte ngayon para makahabol, bakuna eskwela, pagbabakunang pagugulungin sa mga pampublikong paaralan simula October 7 at sa lahat ng Biyernes sa Oktubre. Pwede rin pabakuna roon ang mga private school students. It is a libreng bakuna para sa grade 1 at grade 7, bibigyan sila ng measles at rubella vaccine at tetanus and diphtheria. Yung grade 4 na batang babae, 9 years old ito, yung mabibigyan sila ng human papillomavirus vaccine o yung anti-cervical cancer vaccine. Ayon pa sa ulat ng Health Department sa Pangulo sa Sectoral Meeting sa Malacanang, halos 8 billion pesos ang pondo para sa mga bakuna sa taong 2025. 95% vaccination rate ang target. Imposible umano ang 100% dahil may mga magulang na tatangi at may mga batang allergic sa ilang bakuna. Sa gitna naman ang halos 70% pagdami ng dengue cases sa bansa kumpara noong nakaraang taon. May sinusuring bagong dengue vaccine mula Japan ang Food and Drug kain muna tayo. FDA. Sardinas. Pero kahit makapasa, Ang ating hindi raw ito imumukbang ngayon. ibigay sa lahat. Sa itlog talbos kamote. The physician will Let's go. review your medical history, Abush. your history of previous dengue, and then probably do